Kaya ako nung pinipin ko sa Sino pwedeng napalo? Sino napalo? Palo tayo. Palo ano na rin. Go guys! Naka-partner pa sila dyan sa prep. Ikaw pala. Sabihan talaga. Hindi na ako nakikita. Sasalamin ako.
pala nakapili. Bakit? Eh! Oo lang. Grabe ka naman. Kaya pala. Kaya pala. Ito nung nag-mag-mag wala ko. Mas mature niya. Joke na. Wala ka na tubig. Hindi mo na tubig. Naubos ka. Galit! Akala ko nung galit. Isang kanto pala ako. Nung okay, naging jazz na ako. Isang kanto pala
Sorry. Yoga, meron din. Kano to? Sumasayaw. Lala, hindi gamitin yung binayaran niya. Bigat kasi. Kayo nga, Ned. Oh. Matulog ka. Ano mo na siya? Sabi yan. Sabi yan. Hindi kasi di ba pag sabi yan pag pumasok siya, blow na lang niya. Sabi sa akin, mga may mag-fake pa kayo. Greg, baka puta. Talo ka na ngayon. Sabi ka mag-bring back kayo mamaya. Hindi ako sila kasalanan nun. Ayun. O sila ano, si Kim. Kimi ba? Oh, si Kimi nga. Kimi. Fake back. Ay, naka-video pala. Kaya rin ako ito. Bigay ka. Ay, Ano ko yung text kayo? Kaya ka natin. Ilang spot? Pinutakan ako yata kay.
Jay? Nangutak na naman si Jay, anak ko sa lamin, no? Seryoso. Ha? Wala may sunod siya kayo. Pautakan na lang kung Arian ganyan. Kaya ba? Kaya? Kaya, kaya. Malayo sa bituka, malayo. Wala siya. Hindi pa naman nag-block. Normally mag-block na naman. Hindi po siya. Ayan, sisi ko. Wala? Dahil may kayo? taxi. Ah, wala pa taxi.